Hello, good morning. Dito ngayon naman tayo ngayon guys sa kusina at 11 o'clock pa lang ng umaga ay magsisimula na ako magluto kasi meron pa akong lulutuing iba. Ngayon ang lulutuin ko guys ay ang chicken fried rice. Ang ingredients natin itong flavored chicken. Templado na po siya at may halong unting gulay. Yan, mixed vegetable rin. Sibuyas at bawang. At hindi mawala ang vegetable broth for taste. Tsaka itong sinaing ko na nilagyan ko ng olive oil na rice. Yan. Ingredients natin. Rice. Vegetable broth. Mixed vegetable. Bawang. Sibuyas. At itong flavored chicken. At ngayon, ang rice ay lalagyan ko siya muna ng vegetable broth bago ko siya isimulan ang pagluto nito. Yan. Nilagay ko na siya guys sa aking palad para ilagay dito sa ating rice. Yan. Yan siya. Yan na siya ang ating rice. Yan. Nilagyan ko na siya ng vegetable broth powder siya guys. Nilagay ko lang dyan sa ibabaw. Yan. Ngayon ay magsisimula na tayo sa ating pagluluto. Ito na. At ang gagamitin ko ay olive oil. Yan. Yan. Start na po tayo at ang una kong ay ang bawang. Ayan. Olive oil guys ang ating mantika. Ayan. At ilagay na rin natin ang ating sibuyas. Ayan. Tapos, ilalagay na natin ating manok. Hinandit ang flavored chicken natin. Ilalagay na natin siya. Ayan. Hirap talaga guys mag-video. Mag-isa no? Habang nagluluto. Ayan. Ito ang ating flavored chicken. May unting halo na siya ng bell pepper. Yan. Halo-haloin siya natin. Yan. Dili siya. Halo-haloin na natin. Yan. Kasi templado na guys ang ating chicken kaya hindi na muna ako maglagay ng salt. Mamaya na lang tingnan natin. Ayan. Marami siyang chicken. Ang ating fried rice ay maraming chicken. Naluto ito mamaya
ay isi-separate ko ito at saka ko na naman lutuin yung fried rice natin. Kasi ilalagay ko ito sa ibabaw ng ating rice. Yan ang ating chicken. Yan. Yan, dito lang na siya. Yan. Ngayon ay i-off na natin ang apoy dahil ito ay luto na. Yan, off na natin ang apoy. Gisa tayo ulit guys ng unting bawang na lang siya. Dahil ayan, at unting sibuyas. Tapos, isunod na natin itong mixed vegetable. Yung mixed vegetable ay pinakuluan ko yan ng ano lang, ng start sa kumulo. Pinakuluan ko siya ng 2 minutes. Kasi nga frozen ito. So, pag frozen, mabilis lang siyang lumambot. At kung makikita nyo guys, naglagay ako ng chicken cubes. Haluin natin para matunaw siya. At yan ngayon, ilalagay ko ng ating rice. Yan ay timplado na din itong rice. Nilagyan ko siya ng vegetable broth. Tapos, halo-haloin lang natin ito. Yan, halo-halo ko na siya. Pero hindi pa ito tapos. Tikman natin. Sakto ang lasa niya guys. Sakto ang lasa niya. Yan. Tapos mamaya, yung chicken na yun ay gagawa ako ng sauce para ilagay sa yung chicken. Lalagyan ko yun ng sauce tapos ilalagay sa taas ng rice. Yan, gagawa ako ng sauce para dyan sa fried rice. Ang ginamit ko ay ang tomato sauce, yung ketchup, tsaka barbecue sauce. Tapos, para, maglagay ako unting asin, tapos maglalagay ako ng unting honey. Unting honey, yan. Para may, siya, lasang medyo manamis-tamis. Yan, nailipat ko ng ating fried rice dyan sa lalagyan niya. Tapos ngayon, ilalagay ko itong chicken dyan sa taas. Ayan. Chicken sa taas. Ayan. Ayan ang chicken natin. Inilagay ko siya dyan guys.
Yan. Then, I will going to transfer the sauce here. On top of the chicken. Yan. Ganyan lang siya, guys. Kasi mamaya, pag ready na sila kakain, yan, ihalo lang yan. Yan lang siya. Yan na siya ang ating fried rice, chicken fried rice. Yan. Yan na siya. Chicken fried rice yan, guys. Version ko. Yan. Yan. Napakasarap yan siya, guys. Kasi pagdating sa pagluluto, kasi mahilig ako mag-imbento. Pag sinabing fried rice lang. Yan. Ganyan na yan siya. At sana ay inyong magustuhan ang aking recipe ngayon. Chicken fried rice, guys. Yan. Pwede nyo panuorin ang aking mga video. At sana may natutunan kayo sa aking mga recipe. Sa mga new sa aking channel, please don't forget to subscribe my channel para updated kayo sa aking mga videos. Maraming salamat. Maraming salamat sa panonood sa aking recipe at sana ay inyong magustuhan. Sana hindi kayo magsawa sa panonood ng aking mga videos. Anyway guys, mega love shoutout pala sa mga member ng aking channel. Special mention Mark FTV, Jillian Ambulo, Bicol Express Orig, Joan Anjo, Novelin Swan, Manix Pangalay Shapno, Juana Mo, Rob Skimas, Raquel Debricant, Michelle Pascual Unyati, Georgie Olita Channel, and Jokes MTV. Thank you so much guys sa pag-support sa aking channel at sana hindi kayo magsawa at maraming salamat sa pag-suporta. God bless sa mga channel natin. Sana ay lalong lumago ang ating mga channel. Tsaka thank you so much for watching sa mga videos ko, sa mga friends ko, sa mga admins, sa mga members, tsaka sa mga individual. Maraming salamat. Sana hindi kayo magsawa sa pagsuporta sa aking channel. Thank you so much. At sa mga bago sa aking channel, sana please don't forget to subscribe my channel. Hit the notification bell para updated kayo sa aking mga videos. Thank you so much.